Ngayon guys ay mag-ready ko para sa ulam namin sa tanghalian. Ang lutuin ko ay upo. Ayan, tingnan ninyo guys. Yan ang lulutuin ko guys. Saugan ko ng sardinas. Yan ang sahog guys, sardinas. Ayan, ang pinsan ko, asawa ng pinsan ko nag-bijuki. Si Lili nandun sa labas. Yan ay anak niya yan. Nag-bijuki ang pinsan ko guys. Kaya nag-voice over na lang ako ngayon. Mga asawa, nag-iis ko, kaya pangatsit, nabuntag ko sa iyo. Ayan guys, nakasalang ng kalahay. Lagyan ko na ng oil. Ayan. Ate mong baso, benga. Ayun sa isa, benga. Cute kayo mong baso. Ayan guys. Tapos, lagyan ko na siya ng Baso mga kapihan. lamas. Ang lamas ko guys ay sibuyas lang. Ayan. Kalagay ng sibuyas guys. Lagyan ng sardinas. Ayan. Nagkulo-kulo na guys. Ayan. Ilagay na ang upo. Yan ang ulam namin sa tanghalian guys. Gisahog-sahog na yan. Ayan. Masarap na yan guys. Ayan guys, lagyan ko na ng toyo. Ayan, nag-itom-itom na. Masarap na yan guys. Ready to eat na dayon na guys. Ayan. Nagkulo-kulo na guys. Ako na dayon haon para ready to eat. Ayan si Lili naghiwa ng melon. Ayan, ang sarap ng melon guys. Sarap ang melon. Oo guys. Hello guys, nandito kami sa CDO ngayon. Papunta kami ng USTV gym kasi Alchel o si Reymond ay mag-practice sila pagpasok. Karon dili sila magkapag-kapag pagpasok sa final na ginila sa ilang graduation. Kaya abangan nyo na lang. Sa Elon na ay bilin siya dito ni Mimi. Bebe! Huy, huy, huy! Cinematic. Kalau dari sini. Wala video? Motornya lagi ngeduang. Diyan daw. Papunta namin sa USTV gym. Ang sasakyan namin guys. So yung alam na taxi. Taxi daw sabi ni Lili. Andito na kami guys sa gym sa USTV. Ayan, mga kasama ko. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng gym. Ayan, marami sila guys kasi 1,500 kabuok silang mag-graduate. Ayan. Ang dami nila guys. Ayan si Reymond.
Ayan. Ladies and gentlemen, please rise. Wala din nga tayo, naday pagbarat siya ng colors. Maaga Derona D.O. Osera G.G. N. Aderna Giselle G. Pataluna Jasmine C. Ramirez Dexter Ryan K. Sabihon Reggie Francis G. Sawan Melody Grace M. Natasha Don Michael D. Tabale Shelly P. Tagonimo Rosilyn T. Taya LG D. Yagsam Ashley J T. May we request a round of applause for the graduates of everyone. We now come to the awarding of the diplomas to the graduates of Grade 1. Abesha Tristan A. Abella N. Ryan M. Section E members. Adanza Clear Grace G. Alana Lee A. Bombeo Carl Daniel Du. Leon J. Pearson S. Estrada Vanessa Grace O. Grade M. Bless. Gavlan Bea L. Lopez Limar M. Nunoy April R. M. Maestrado Angela A. Magallanes Robert C. Luis George O. Mabaran Christian B.